So we're back again, guys. Hold up. Hold up. So ayun guys, tawag dito. Punta kami ngayon ng motor show. Diyan sa may Manawag, manunod kami. Titingin kami ng mga concept. Ng mga, kasi mahilig rin kami mag-set up ng mga motor. Kami mga magpipinsan dito. So, ayun, ano oras na ba? 3 PM. Totally, nag-start na siya kaninang 11. Then may ginagawa pa kami din dyan sa labas. Nagsemento kami ng mga tito ko, tapos ng kapatid ko. So, inaantay na lang namin yung kapatid ko, naliligo siya, tapos yung isang pinsan ko na magagaling pa sa kabila. So, ang pag-usapan natin ngayon, singit ko lang. Meron kasi tayong meron tayong opportunity na naman. May good news tayo. Bali, tawag dito. May nakausap ako na may friend siya na nag-work sa Uniteam sa Manila na main office nila. So, nakausap ko siya kahapon, sinabi niya sa akin na kung part na ba ako ng Uniteam. So, sabi ko naman, hindi pa. Kaya, inaalok niya ako na kung gusto ko raw ba na maging part ng Uniteam. Pero, direct na kami sa main office sa Manila. So, yun. Sinabi ko naman, syempre gusto ko. Syempre gusto kong tawag dito, gusto kong maging part. Kasi proud BBM ako eh. Marami akong supporters na proud BBM eh. Ng mga solid BBM. So ayun guys, sabi ko na lang po, total friend ko naman po siya, hindi ko na siya may mention. Friend ko po si ate sa Facebook. Ang sabi niya lang sa akin, may message na lang ako. So ayun guys, tinanggap ko yun kasi malay mo, di natin alam, malay mo makatrabaho ko si President Bongbong Marcos na maging makita ko na siya araw-araw kasi kung sakaling doon man ako magtatrabaho, hindi ko lang alam, sana nga. And gusto ko rin naman yun gusto ko rin naman na makita na si President na yun talagang, as in, ka-work ko na siya, ganun. Na makikita ko na, doon yung office niya, mga ganun. So ayun guys, nag-intro lang ako dito, mamaya, after ng kapatid ko, punta na kami sa Manawag. Kita-kits na tayo dun.
guys, tawag dito. Dito na kami. Yan, nakita nyo naman sa montage. Nauna na yung montage. Tawag dun, uunti lang yung mga nila pag na ano eh. Kasi puro ano mga concept na yun? Street bike, stance, tapos modified. Tatatlo lang na ano, concept. Ang dumi pa nga ng pako eh. Tawag dito, puro ano kasi. Tawag dito. Puro madabok. Ano ba yung madabok sa ano, sa Tagalog? Ano yung madabok? Sa Tagalog ka rin? Malikabok. Ayan guys, ang daming tao. Tingnan nyo. Nagpunta na, tawag dito. Nagpunta na kami dito. Mga ilang oras na ba tayo? Mga 2 hours na rin kayo mga nandito. Kaso yun nga, nag-start na yung event. Yan, ano pa, bali, ano paingayan? Yun yung ano nila ganap ngayon. So, punta kami mamaya ng ano, Mangaldan. Kasi may pageant rin doon. Hindi ko alam kung tatapusin ko doon kung makapag-vlog pa ako. Pero try pa rin namin kasi maya-maya alis na rin kami. Anong oras na pa? Ayan, 6:45. Ano? 5:45. So, mamaya guys, kita-kits na lang. So, ayan guys, tawag dito. Dito na kami sa may Mangaldan. Pero mukhang wala namang event. Mukhang walang event, sir. Mukhang scam yung ano, mukhang scam yung nasa page. Di ba sinabi 5? Ayan naman, may shoutout ka ba? Naman, may shoutout ka ba? Shoutout sa girlfriend ko. Sana all. Hey, sana all my girlfriend. 2 joints. Don't panic, it's organic. Tawag dun, gagi. Wala yatang event. Tingnan nyo. Kunti yung tao eh. Kasi fiesta dito guys. Fiesta dito. Tingnan nyo. Wala naman. Scam brother. Scam. Pag merienda na lang tayo. O March 5, Saturday, 4 a.m. Ay! 4 a.m. Madaling araw. Bakit ulit? Pidal Mangaldan. Di tanga ngayon magkasabay yung ano? Oo. Yung pageant. Ano to? Wala lang sa tuman ng music. Eh di marami na dapat tao dito, di ba? Oo. Ano sabi? Tayo nauna. Ano sabi? Tayo nauna. Walang event. Anong ganap mo yun? Wala? Di tayo yata yung rarampa dyan. Ha? Tayo yata yung rarampa. O sige nga, rampa ka nga. Gago. Walang ganap. Pag may merienda na lang tayo. Magano na lang tayo. Fishball. Mag fishball kikiam na lang tayo, no? Ball. Bakit yung March 5 ganito? Hindi, tawag dito. Ano? Baka tapos na. March 5, 4 a.m. Ano, Pidal. Ang tawag dito? Di ba ano yan? Parang bike. Yung bike? Tapos nasa baba nun. Miss Mangaldan, sabi niya. Smangaldan. Yung ano pa eh, tawag dito? In-screenshot ko pa eh. Walang ganap guys. Re-reklamo ako dito. Dito kami oh. Kasi sumaglit kami sa ano, 'di ba? 'Di ba after namin sa motor show, napag-isipan namin na pumunta dito sa may Mangaldan kasi may event nga. So ayun, nagpunta naman kami dito. Wala namang ano. Mga tambay ang mga nandito. Mga couples, sana all. Hindi ko na screenshot yung March 8 hanggang March 14 lang may screenshot ko. Meron dito sa. So ano, ito baka may ano to. Wala, kung sakaling walang ganap guys, may merienda na lang kami. Fishball kikiam na lang kami. Ito, okay. Ito. Anong nakasulat dyan? Ayan, Miss Mangaldan ng 14 p.m. May reservation before 4 p.m. start ng Miss Mangaldan, kaso wala namang tao dito. Alam naman sa iba gaganapin. Alam naman sa Dagupan. Wala, X na to. Guys, andito na yung presidente natin. Halika. Woohoo! BBM! Guys, yung natin ang presidente natin. Tara. So yung guys, tawag dito, nag-aaral na lang kami. Maghanap na lang kami ng fishball kikiam, yung mga pang merienda. Wala, tawag dito. Magbibigay pala ako ng sticker guys ng ng BBM Sara. Wow! May magbibigay sa akin eh. Then ano na lang.
Sa mga comment na lang kayo kung sinong gustong kung sinong may gusto, comment nyo na lang dito sa may comment box. So sana nagustuhan yung vlog ko. Maraming salamat guys sa suportan tunay. Like, comment, share, and subscribe. Suna, peace out.